my channel again and again and again and again. And mag-Unicity haul na karon. And gagahapon na ni siya. So, paabot na nakatulog ko. So, karon adlaw may nagmaligo na din ako. And karon mag-Unicity haul ka! Tcharan! Hindi ko ano complete sa kanang pagpili-pili na mo. Pero, hi guys, pasensya na kung may mga drill na nagaganap at saka may drilling na nagaganap na may mga aso. Eh, kasi open space na kasi dito. Yan, maririnig talaga yung nasa baba. At saka yung pag-welding. Saka yun, pasensya nyo na, never mind na lang kung ano ka maingay yung kasaba. Kaapi guys. Kailangan ko na ituloy ang film na to. Meron siya, doon kakaan guys, ito kasuko sa salopin, mong napalit pagkahapon din. Ako ihapon ang item sa worth 397.32 centavos. Kani siya, sa ako ng mga kauban, kang Janine or kang Mimi ni siya. Nice, kang katulog. Nice siya. Tulog. Tagpuan na siya guys. 85. Oh, 85 ba? 85. Nice na kayo siya. Then, siyempre kang Janine eh. Ang Janine, below the knee nga, masya square pants. Oh? Pero below the knee siya, ito rin siya mukhang lakas ang tag. Maraturo po siya, 110. 110. Wala ang price. And another kang Mimi, short pants. Naroon, cute kayo. Parang katuling 35 to 35 na short pants. Cute kayo. And another pang pajama, para pang tulog. 65. 65 din siya guys. Nice kay baga kayo lang kung ano. Baga kayo ba, dili pa sa unang manipis. Dili tulad ng dati, manipis. Yan. Baga siya. Makapal na. Yung tela ngayon, tapos mura. Ang Unicity, mura siya. Mga ero, sama kayo. Never mind, guys. Babaga again siya. Pajama again. Ang anin. Bugo pa siya guys, as in, 75, 65. Nice ka siya, oh. And last, pang pajama, gihapon. Pajama. Baga ka siya doon. Puro pink. Di halatang mga babae ang magamit. Nag-cost lang siya sa halagang 397.32 centavos. And last na support ako i-open i-haul guys is ang akong napalit. Kaya siya, napalit ako sando ni Papa. Sando guys. Kani, all white siya guys. Yan, kung tanaw white. Then, ang size is XL. Large naman siya, pero dili ko gana na fit guys. Ayaha. So, nagpalit ko ang XL. Barato rin siya guys. 97 pesos each. Nagpalit ko Doka buka. The same color, white ang gihapon. The same size. 1 and 2, 75 each. Yung face towel, kay kang princess, yung pangpon sa school ka na mag-PE bitaw sila, or ano pa pangpon sa mga school. Kuan din siya, 35 pesos, 65. May price. Paon din nila price, no? Tanaw na to sa price list. Face towel. 65 each. 65 each na siya. Pink and yellow. Yan, yung doka po.
Kumara ko na pagtawid after sa ilang PE. And syempre na pa rin kumara square pants. There guys. Square pants. Nice. And wala na, it's a lot. Nice yun, nice. Nahon. And guys, ayaw kalimutan subscribe, pag-like, comment down below. Pag-aibigan mo ko guys. Comment down below kung sa next na video. Bye-bye! God bless everyone. God bless.